Today is the last day of the Vloggy Latte 7-day challenge, abs challenge para 7-day abs challenge. Later, i-announce ko na lang yung giveaway natin. So, stay tuned guys. Hey everyone! Welcome back to another vlog! And today is not a day off anymore. May duty na ako mamayang gabi. But today is the last day of the Vloggy Latte 7-day challenge, abs challenge para 7-day abs challenge. And mamaya-maya guys, magte-take na ako ng photo ko. Hindi ko mahanap yung tape measure ko. Mas maganda sana kapag mini-measure kasi para mas talagang kitang-kita yung pagliit, ganyan. Pero hindi pa ako nagtitimbang. Tapos, yung measurement ko from my previous, yun pa lang din yung alam ko. Ngayon, hindi ko alam kasi wala talaga yung tape measure ko. Hindi ko alam. Ang last na pinagkagamitan ko is yung Chloe Ting na final, yung pang 14th day ko. Pero ngayon, hindi ko na mahanap. Hindi ko alam kung saan ko siya nilagay. But anyway, guys, mag-workout ako ngayon for the final day na. Kaya, simulan na natin. Kagabi talaga. Ang sakit talaga ng tiyan ko, guys. Kaya, ewan ko, sana makasurvive ako ngayon. So without any further ado, let's start this workout. Guys, finally done na ako. Ano pala to? Naka-zoom pala ng bonggang-bongga. Ayan. So, done na ako guys for the first workout of the day. Isa na lang yung ab sculpt. Beautiful ab sculpt na lang. Grabe. Yun yung mahirap guys, yung pang-tone ng muscle. Pero, sabi nga, hindi ka naman mag-i-improve kung hindi mo paghihirapan yung mga bagay-bagay. So, kakayanin ko to. Pang 7th naman na. Next week na lang siguro yung susunod na challenge. Magpapahinga ako over the weekend kasi tonight will be my duty and then tomorrow night magjo-duty ulit ako. So probably Sunday, hanggang Sunday tulog ako maghapon. So mga Monday na naman siguro yung susunod na challenge, kung ano na yung susunod na challenge. Ang hirap kasi. Grabe. Pero thank you so much guys sa mga sumusubaybay sa mga challenge ko, mga nanonood pa rin. Later i-announce ko na lang yung giveaway natin. So, stay tuned, guys. Grabe, guys. Oh, natapos ko. Natapos ko yung 7 days. So tired. Ang ngarag ko, besh. Ang hirap talaga nung Eagle Crunch. Sa Eagle Crunch na lang ako nahihirapan. At saka sa yung roll up, actually, nakakaya ko na siya ngayon. Mabilis na nga ako nag-roll up ngayon eh. Kaya ko na. May paminsan-minsan lang na kailangan kumapit ako sa legs ko para mabuhat ko yung katawan ko. Pero kapag mga kalagitnaan lang naman na yun. Pero yung Eagle Crunch talaga. Yung pa man din yung pinaka-last move. Wala, ang hirap. Dati-dati yun guys. Kinakaya ko lang yun dati nung nag-workout pa ako noon. Noon. Iba na talaga, pero at least kinakaya na ng aking tiyan na medyo tagalan yung mga workout. Yung first set niya ng workout, yung waist whittler, kaya ko na yung mga yun, like the hip dip, ganyan, kaya ko na siyang natatagalan. Actually, natatagalan ko na siya na 30 seconds or 30 na dips, ganyan, 30 na twists. Pero, may ano naman siya, may modification naman siya. So, kung pagod na ako, hindi na kaya ng heart ko, yung heartbeat ko. Yung parang pagod na ako, ang bilis na ng pitik ng puso ko. Yun na yung mag-modification na ako. Pero doon sa pangalawa talaga, tong ab sculpt niya, na 10 minutes lang na workout, parang papatayin ka niya sa pain. Tapos siya parang ang dali-dali lang sa kanya. Grabe. Yung Eagle Crunch talaga. Try nyo guys, yung Eagle Crunch talaga. Grabe yun. Ang hirap. Gutom na ako. Gusto ko nang kumain. And magluluto ako ng chicken na sisig. Kasi nakita ko kay Sis Tracy gumawa sila ng chicken sisig sa vlog niya. Kaya gagawin ko yun. Ayan guys. So magluluto na ako ng sisig. I have here 2 medium size na onion and then 4 na peraso ng sili. Ito yung sili na to. Galing to sa tanim ko sa
dito sa bahay. Ayan. At least may napapala na ako sa tanim ko ngayon. Ito na yung chicken guys. Parang grill ko na lang siya para mas maging crispy siya before ko siya i-prito. Tapos may mga kalamansi rin tayo dito guys. And then mayonnaise and egg na lang later. Ayun na guys, yung chicken sisig. Ang sarap ng amoy. Dahil wala po tayong sizzling plate. Diyan pa rin siya sa kawali. Ito na guys, kapag medyo na-mix na yung egg and naka-plate na siya. Kain na tayo guys. Kain na tayo guys. Excited na akong kumain. Ayan na siya. Titikman ko lang. Namiss ko tuloy yung sisig na tofu. Masarap din sana to kung may liver, chicken liver. Pa ako nag-pray. Man natin. Oh my god. Masarap siya. Lagi ko nang lulutuin to. Sarap. Masarap lalo pag madami siyang onion. Buti na lang, dinamihan ko yung onion niya. Sana mas dinamihan ko pa. Tapos yung may egg, parang naluto na rin kasi yung egg sa heat niya. Kaya ano ba? Maharap din. Kain na tayo! Hi everyone! Currently editing this video and as I've said on the first part ng video is magpapag-giveaway po tayo ngayon. And yung papag-giveaway ko guys as you've requested sa mga ninyo is yoga mat. So there will be 2 winners of the yoga mat and directly ko na lang siya na i-ship guys. From the seller na lang papunta sa inyo para hindi po medyo matagalan yung natin kasi alam naman natin yung sitwasyon po ngayon when it comes to shipping. So all the details will be in the description box down below. So tingnan nyo na lang sa baba kung ano yung magiging mga requirements to join the giveaway. And meron din pala akong ongoing na giveaway together with other creators guys sa Instagram. You can go to my channel, to my Instagram page. Meron po kaming giveaway doon na iPad mini. Ayan. Para po sa mga estudyante na mag-online class, hanapin nyo lang po yung photo na ito and on the second part will be, ayan, yung iPad mini and the mechanics also of the giveaway is here in the description box sa baba ng photo. So yun lang guys, I hope you enjoyed watching this video and if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. And of course, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia and I'll talk to you guys on my next one. Bye! So, ito guys, yung mga nakuha ko na balak ko na i-air dry. Kasi, itong mga to, like the rose cabbage and the black beans, as you can see guys, magkakaparehas sila halos ng kanilang texture, right? Ito na guys, so napadry ko na sila dahil pinunasan ko ng tissue. Except for this, hindi ko masyadong pinunas kasi masisira yung farina niya guys. Ayan. So, yung mga black beans yun, pwede kong pero itong mga to, may mga farina kasi sila. Ayan. So, hindi ko masyadong pinunas, kaya ginanyan ko pa rin sila.